Ang laman ng kaunay! Wala! Bokyak! Pay lang! Piman! Na-COVID! Ay mga kahon, ito ang iyong pamaypay! Baging motivation! Ito na yung pamaypay mo, grandfather! Good morning, everyone! Welcome back to another vlog! We are going home to Ilocos po, mga kapatid. Ilocos? Nerve ako, nasa Ilocos na pala kami. Yan, kasi birthday po ni Tatang ngayon. So surprise po natin siya. As you've seen in the video last night, kung ano po yung surprise po natin sa kanya. Meron po tayong pamaypay ng pera worth 73,000 yung nakadikit. Para po sa kaalaman ng mga nasa Canada, ano po? 73,000 pong nakadikit and 4,000 will be used sa pera o kahon. Yun lamang po. Hi guys! Energy! Energy! So mapunta po tayo ngayon sa Ilocos, no? Ilocos na po, madam. Ay, Narvacan! Yes. Sa Purok Kaabay. Yes naman. Nandito po tayo ngayon sa sa Pahaplos naman. Sa bago nating sasakyan, no? May service na si madam. Dito na po tayo sa aming bahay. Ay, boyet. Di kwarta. Saan ka nga ibaba? Ito sa natura natin. Tingnan natin. Halika, kamas. Ito siya. Yung gift natin kay. Ay, wow. Pamaypay talaga. Ikabalta ko madya luggage mo. Makagarod matukol. Ay, ada styrofoam na. Iti kanton ang ayruaran. Birthday ganun. Mag-hi naman po kayo, mga madam. Hello. Mga naghihiwa ng pangkilawin. Tapos na. Ito pangkilawin. Hindi. Ito ni Madam Nati. Madam Nati. Hello. Jonabel. Jonabel. Baka naman. Tingnan na yung Auntie Ninit. Ito naman yung bagong katulong namin. Hello, Inday. Dito naman po yung area ng mga boys. Kagahiwa din ng mga kung ano-ano. Aghay kayo matapo. Hi, everyone. Be happy matas. Lang kayo mga happy. Kilawin lang manon. So, kilawin lang po ata ang mangyayari. Dito naman po yung area ng lutuan. Yan. Kilawin. Over there. Nida ito data kaldero, uncle. First kaldero. The kaldero there at the gitna. Tultulang. Nilagang kambing. Ayan, dalawa pala. Tapos, grabe mo, isang kawang pinapaitan. Ay, nagpudot. Ito yung mga sip-sip na mga ubing. Ay, kasi birthday ni Tatang ka, papakwadamat. Nakan na kayo malakwar tayo. Ay, awang pa. Kantaan yun, bermutan. Agkaruling kayo. Ito na damdama. Alright. Okay guys, ongoing na po ang pagbobomba ng mga balloons doon ni Madam Jessa. Ayan, and dito naman po ay currently naayos ko yung palaro ko ng pera o kahon. Ito po ang laman ng kahon. Yan, ang laman ng kahon. Paypay lang yung karga niya. Tapos kapag na-disappoint siya, napaypay lang yung
yung napanalunan niya. Kasi yung tawad ko lang is hanggang 4,000. 4,000 lang. Tapos, ano, pera, ay, 4,000 lang ba? Basta parang ganun, 3 to 4,000 lang. Tapos pag nag-dismaya na siya, tsaka namin nilalabas yung pamaypay na ano, 73,000 ang karga. Ewan ko na lang. Wala po ba kayong sakit sa puso? Woo! Oh, Madam Jessa all around. Workout pala to for arms. Kapag matulog na. Hindi siya na-orient na may gagawin pala siyang ganito dito. And butt out. Ganun. Tapos workout na yan. Ay, nako. Yan po, nagpapak na po sila. Bagong pagpapak ng pagkain. Nakapack na yung mga food para kuha na lang. Tapos alis na kasi papagalitan tayo ni Mayor. Para ganyan na. Basit pondo, tanak COVID. Ano kita? 500,000. Dati lang tikahon, mamay sa lang tikahon. 500 pesos, pera o kahon. Ay, portaan yan! Alam mo sa 500 ang handang, baka lang damakot piliyong data limagasot ka. Nang brother. Ay, lalaki na yan. Alam ka na? Natikman ha? Napasikat kulog-kulog. Pera o kahon? Kahon. Kahon. Awa wala sakit sa puso. Awan. Awa sa sarili maset. 1,000 pera o kahon? Kahon. Kahon lang ta. Tignan na bes. Awan babawi na nga. Awan binabawi yan. Tada ito baka makabaso na. 1,500. Dandanin na malpas kitawaran. Pera o kahon? Kahon ta. Mega pagpanunutan niya po. Tana COVID iti pondo. Maka nababati kinarga na. Kahon lata? Why? 2,000. Ay. Pera o kahon? Kahon ta. Ala, kahon lata. Bakang to ka din dati. Maibos, besh. So, 5 seconds. Awang pala di Gismail. Awang pala di Gismail. Pangatong. Hindi pa. Baka babawi ka. Woo! Makakwartaan saan. Pera o kahon? Kahon. Kahon lata, Pera o kahon? Kahon. 3,000 ka pera o kahon? Awang pa Gismail. Awang palang Gismail. Awang mati Gismail. Kahon. Kahon. Hindi mapagayo amo kahon? Kahon. Pera o kahon? Nakabsote sa porta. Kahon. Pera o kahon? Kahon. Sigurado kayo mo lang? Why? Pera o kahon? Kahon. Allah. Pima. Oh, ano? Naman titawaran. 3,000 lang. Tinagpatingganan. Pera kanya. Pera o kahon? Kahon? Final answer, grandfather. Pera o kahon? Kahon. Ang iyong napanalunan. Ikadubot at surprise. Surprise! Pera! Nya ka no, dati comment na. Baka gusto nyo pagdagdagan. Taga Canada. Awan, okay? Pera o kahon? Kahon. Naku, nagpanuno basid. Pera o kahon? Final. Final. Kahon? Kahon. Akong pinabasulan na. Ay! Tumaray, di kaldigan! Pera o kahon? Kahon ang iyong pinili. Ang laman ng kahon ay? Wala. Gokyak! Pay lang, Piman. Na-COVID. Dahil pera. Awam mo, grandfather, nangarodan katan. Jessa, may pamaypay bang extra dyan? Pakikuha ka ang extrang pamaypay, please. Awam ba di extra nga paypay dito? Baka, ano happy birthday ng tatang. Kita man mo dati other pamaypay.
Apa, ayun, yung birthday. Si kayo mo. Ay, yung pulsa na mo takatan. Awa, natapinili na mo gaminti kahon. Why? Dang wala tipat, tabang ka na napipintas na pa may pwede ka, bes. Pag-pride mo. Nalay nung Kamatulungan Diyos lang. Ay, Allah. Pag-ikaw, Ay, doa. Wow! ayan, pinili mo ang kahon. Ito ang iyong pamaypay. Bagay mo kibay. Ito na yung pamaypay mo, grandfather. Why? This is from your son and all the people there in Canada. Oh. Ano talaga yan? That is worth 73,000 73,000. plus 3,000. Oh. 76,000. 76,000. Congratulations! Laita. Nag-chat pinimo sa amin yan. That's your pamaypay. Grandfather, alwadang tadi maraglag ta pamaypay po. Baka sa balag paypay dita. Hey guys, update time. It's already 4:15 in the afternoon. And sorry, hindi na po kami nakapag-vlog ng mga kainan and all that. Busy na kami sa pagkain namin. But anyway, the party is over. Nakapag-ano na rin kami, naka-edit na rin kami konti. And grandfather is so happy sa kanyang na-receive. And ngayon, pinagtatanungan pa niya ako kung ano daw gusto kong iuwi. Kung gusto ko pa daw ba magpakatay ng kambing, magpakatay ng manok, and all that. Mamili pa daw ako ng mga manok kung anong gusto kong iuwi. So, everything is good. Happy silang lahat. I hope makauwi ako sa Pasko kasi yun nga, ang hirap talagang magbiyahe dito guys. Travel pass, medical certificate, tsaka rapid test. So, at least, libre lang naman libre ang medical certificate, tsaka travel pass, tsaka barangay certification doon sa amin. Kaso, yung rapid test nga lang, 1,500 yun. Pero, at least, yun lang yung gagastusin, tsaka yung gas. Saka, syempre, may mga donor naman po tayo ng panggas, so, pwede lang. So, thank you so much, guys, for watching. I hope you enjoyed watching this video. Yung pa-surprise namin kay Tatang. Sana pati kayo nasiyahan din. And na-inspire din to be, happy and to be more responsible sa inyong grandparents to make them happy. So, yun lamang guys. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update sa ating vlogs. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Hey everyone! So, dito na po kami sa my beach. Ayan, dito po sa Narvacan Outdoor Adventure Hub. Pero ang hub... Dito kami. Ay, dapat pala naka-shades ako. Turista lang, be. Hindi kasi mataas pa yung araw. So, dito po kami. Actually, itong beach na to, parang hindi talaga siya pinupuntahan for swimming. Ang madam po! Grabe ang madam. Ready na po siya. Naka-ano na po siya. Magpipictorial na naman siya nung pang gold star niya.